Okay, patayin ko na. Tangin na siya, ito, hindi na pala tayo. Kasi ano, yung condition mo ko eh. Baka di naigpit ang kanina.
Hindi, RAM 2 eh. Brad, kahit rampa yan, putang na yan. Ngayon gamit ni, mahina yan. Nahulog yung $400 360 niya oh. Ayan eh. Huwag mo nabigyan ng presyo, pre. Lalo na yan. Vlogger eh. Vlog yan. Hindi ka talaga eh. Sayang talaga oh. Alam ko na Pare, magkakaroon mahal ng pa-unlock mo, pre. Ayan nga eh. $400. Sana pinaservice ko lang. Tapo mo na yun, ganyan. Ayan. Sayang. Dapat pinaservice. Sayang $400 siya. Nakalibre nga kami sa rev limiter na unlocking. Puta, nahulugan naman siya ng $400 na GoPro. Max pa yun. Bye guys. Pare, hi. Nakita yung dalawa oh. Sabi ni Leandre, hindi daw nagre-reply si Jeward pag si Leandre nagte-text. Pero pag ito nag-text, putang ina, hindi daw huyo. Pero ito huyo daw eh. Oo, uyo eh. Kamusta na pre? Okay lang, pre. Ito si Jeward oh. Si Edeb na lang. Pare, pakita ka naman. Kuna ko lang yung bike. Puta R1 no? Nagkano ka na uli? Nag-track ka na uli? Kailan ka uli nag-track? Asio pa? Hindi, mark siya eh. Auto mark? Pare, tignan mo siya tinadtad oh. Hindi pa ito yung butong mo. Yan ba yun? Yan yung ginamit ko last month. Wala guys, minalas kami ngayon. Nahulog yung GoPro ng isang kasama namin. GoPro Max oh. Ayun oh. Naputol, huwag kayong bibili ng Temu. Galing sa Temu ha, huwag kayong bibili. Meron kami rin. Ay, nag-transport ko lang. Oh? Di ba meron ka na sports store? Meron ka ng sports store? Di ba ano yung hampas mo yung girlfriend mo sa sports store? Sa stories mo? R3 yun? Para may date si Leandre mamaya eh. Meron? Yung Ayan, mga eh, oo, putak na ito, may date pa lang putak. Saan? Ewan ko dyan, sa tanganin yan, si Marco. Kala ko ba si Raul? Ito may kadate oh, si Raul. Marco. Ito, di naman nagsabi na pupunta siya. Ay. Sabay na lang tayo. Ayun. Guys, oh, si James oh, dumating oh. Hi James. Yun oh. Oh, bibilyar doon kami guys. Bilyar na guys. Saan ba ako? Yun.